Magandang araw mga lods. So meron tayong inaayos dito na full automatic washing machine. So ang problema niya, may error. Ito ang nakalagay sa screen niya, guys. So ang problema niya mga guys is yung switching ng takip niya, kasi hindi siya mag-spin mga guys kung naka-open yung takip niya. So ayan lang guys, so yung nakita niyo yung dalawang touch na yun, yung tinutulak pag magtakip, yan yung problema niya guys. So nawawala yung contact niyan pagka nagkaroon ng error na ito, yan yung problema niya guys. Kaya hindi yan siya mag-i-spin, hindi siya magda-dryer kasi open siya. So yun yung ano, tsaka hindi mawawala yung ito error ng washing machine nyo. So pagka nakita nyo na yan guys, nabuksan nyo, pwede nyo siyang linisin, tapos adjust nyo lang ng konti yung pinaka ulo nya para magdikit ulit. So yan lang guys, yung problema ng ito na nasa screen ng washing machine. Kung may encounter nyo, ayusin nyo lang yung switching o palitan nyo yung switching ng pinakatakip nya. Yan lang guys, thank you.